So guys, so ready na ko ipakita sa inyo kung ano yung naging result ng ating bedroom makeover in 3, 2, 1, let's go! Hello guys! Hello guys! Hello So ngayon pasok na tayo sa aking kwarto. So pagbukas ko ng pinto, ayan. So pagbukas ng pinto, ito na siya guys. So ito yung kwarto ko paggabi. Ayan, minsan kahit hindi gabi, ganito yung itsura niya kasi nga wala akong masyadong natural light dito sa aking kwarto kasi pinakadulo siya. So ayan. So pagpasok mo, kita mo na kaagad ang aking higaan. So ayan, pagpasok mo, higaan agad yung makikita mo. So dito ako natutulog, yung pillow ko dalawa. Ayan, dapat apat yan. Yung isa, hindi ko pa naayos kasi nilaban ko. Tapos ayan, may pa fairy lights tayo dito. Yung mga fairy lights na to ginagamit ko pag nagka-camping kami. Pero since dalawa yung fairy lights ko, isa dito, tapos yung isa, ayan, ito talaga yung ginagamit ko sa camping. Ayan. So yan siya pagpatay ang ilaw. Kapatay yung ilaw ngayon, so ganito yung itsura niya. Pag nag-work ako, tapos pag natutulog ako, pag nag-chill lang, ganito yung itsura niya. So, ayan, buksan natin yung ilaw para mas kita. Ayan, so ito na siya guys. Ayan. So ulit, pagpasok mo ng pinto, kita mo na kaagad ang aking higaan. So higaan na kaagad dyan. Tapos ito yung pinaka-wall. So guys, yung itong pinturang puti na to, yan yung magiging color niya. Kasi iniisip ko, white lang siya. Kasi nga, madilim, walang natural light. So, mas maganda white na lang siguro para maaliwalas. Ayan. So, yan. Dito ako nakahiga. Dito ako natutulog. Ayan. Kasi pa-fairy lights. Tapos, ito naman yung workstation ko. So, dito ako nag-work. Ayan. So, yan yung workstation ko. So, yung chair na to, binili ko sa Save More. Tapos ito sa, South Supermarket. So, ganyan yung itsura ng chair ko. 113 lang yata yun, 12. Tapos, ito na yung setup ko computer. Yan, internet. Tapos ito, giveaway yan ng binyag ng aking pamangkin, ng isa sa aking mga pamangkin. Tapos yan. Yan lang siya guys. Tapos dito na side, by the way, dito ko siya hinahang yung mga damit ko pag, kapag tuyo na siya. Pag naglaba ako, hahang ko siya dyan. Kasi wala akong cabinet. Wala akong lagayan ng mga damit. Bukod dito sa box na to. Itong black na box na to. So, matagal na to sa akin. Pero yung mga laman nito, yung mga dati kong mga libro sa school. So, parang mga hindi ko na nagagamit na bagay. So, ang gagawin natin dyan, tatanggalin natin yung mga gamit na yon. Tapos, papalitan natin ng mga damit. Kasi wala akong ibang damit eh. Wala akong ibang lagayan ng damit. Yan. Tapos, ito na yung sobrang kalat dito na side. So, nandito yung mga, mga pa-noodles ni Mayor. Yan, mga noodles and stuff like that. Diyan yung mga noodles ko. Tapos ito yung mga chichirya, mga biscuit na dyan. Ito mga noodles. Ayan, samot-sari mga abubot lang. Ito yung mga deodorant ko, lotion ko, pabango, sanitizer, moisturizer. Ayan, yung mga gamit ko dyan. So, yan lang guys. Ayan. So, yan bigay sa akin yan ni Callie Angela. Ayan, ni Queenie. Bigay sa akin ni Queenie from Cebu. Ayan, so ito lang siya guys. Tapos, from here, makikita mo dito, andyan yung pinto, may parang space dito. Gusto ko siya lagyan siya ng dito, mirror. Para before ako lumabas, pagpapasok, may mirror dyan. Tapos, ayan, pinto na siya. Tapos, ayan. Yung kisame pala guys, yan. Lumang-luma na siya, yung kisame. Ayan, medyo may mga crack na siya dito na part. Tapos dito, yung kisame dito, yung parang may mga tulo. I'm not sure kung mapapalitan ko yan. Pero parang hindi kaya ng powers natin. So, siguro basta gagawa natin ng paraan yan guys. Tapos dito, ayan, nandito yung mga damit na hindi ko na ginagamit at saka mga labahan ko nakatago. Ayan. So, pag sinara mo yung pinto, makikita mo dito ang bintana. Nagbubukod tangi at nag-iisang bintana ko yan, guys. So, itong tali na to na nandito. Gumawa kasi ako ng background wall para sa video ng vlog. So, kaya may ganito. Pero tanggalin ko na yan siya. Ayan. So, ayan. Nandyan yung mga madumi kong damit tsaka yung mga damit na hindi ko na ginagamit. Tapos, dito ko din nilagay yung aking bag para pag nag-travel ako, nag-mountain climbing ako. Ayan, nandyan. So, basically, guys, ito lang yung kwarto ko. Ayan. So, this is the before ng aking kwarto.
ready na akong ipakita sa inyo kung ano yung naging result ng ating bedroom makeover in 3, 2, 1, let's go!